Paris first time pinabak daw summer. Ladies and gentlemen, taga nato ni mabusog na palakpakan Father Ray Palomas na nangiyay katapanis ang atong Hermana Mayor Hantuig 2023. Ladies and gentlemen, please welcome Madam Myrna Abiwela, Music Maestro.
masasayaw na. Kanapang naray hanggang sayaw na kuratsa, namin na kulong may tulutan at kanta. Sayaw hiya ang kapartner na sila Pilipinas. Pwede lang sangkay ang gugma mo maanggung kay hato pa ano panahon ang akay iyong kusangkay ang akong aapan na ibitar na mag-isog nang ikaw maabot masira kung ikaw maabot malihat kasing hindi maabot tumasaban na ilughan ko balik ay tugma ko ay magpapal ay kahatan manalimagan ikaw indumiri bigat ko balik ng landayong mayaman anak na hamyo maunta anak kong bis na na nasayaw ikaw Asa magiging akong biling. And once again, thank you so much to Father Ray Palomas, the Forest Priest of Pilatao Samar, and together with your partner to Madam Reina Abuela, the Hermana Mayor 2023. Damo-damo nga salamat, Father in Badong, for coming tonight and for joining this wonderful celebration. Naaraw man kami ng pasensya para gusto na sumayaw para